So yan, gumagana guys, may ilaw and then may nakita tayong your device is ready to use. So let's see, tingnan natin kung anong meron. So yun guys, ayan, okay. So 120 GB USB, Sage USB, okay. Okay, so ayun na siya guys, ayun na. Ayan na, nakikita na natin guys, ayan, working na siya. Okay, SSD OS, ayan. So okay, so working na guys, ayan. So ayusin natin to, backup muna pala natin. Backup ko muna guys, wait lang. So, medyo puno yung ating desktop, so gawin natin, magbabawas tayo mamaya. So ready lang natin. So 32 GB yung kailangan. Okay. So yan ang gawin natin guys. So dito na lang muna natin try yung ating hard disk or yung ating internal hard disk kasi ayaw kumana or kulang yung storage pala natin sa ating PC. Then dito natin na ayusin. So yan, start na natin. Ayan, installing. Ayan. Okay, ready to use. Okay, so nakikita na natin yung ating ano dyan, SSD. Ayan, so backup natin ha. Wait lang. So tuloy na natin guys. Okay. Ayan. Ito guys yung ating 4 TB. Backup natin to. Ayan. Yan. So hintayin lang natin mag-loading yan. Okay. So once na nag-load na yan guys, so kakopy na natin yung lahat ng files. So for example sa desktop. Yan. Ayan. So guys, tapos ka na may backup yan. So ang gagawin naman natin is yun pala, medyo nagtagal tayo mag-back kasi make sure natin na sigurado mababackup natin yung files and then ayan, so okay naman, na-backup naman natin and then ang gagawin na lang natin is format natin to or install na operating system. So ayan, ganito lang guys yung ginagawa ko. Kung hindi ako nag-edit ng videos, nagwa-watch ako ng susunod kong i-edit na videos para sa susunod na mag-edit ako. So save na lang or export na lang and then edit na konti, save. Kaysa naman yung minsan ginagawa ko is manonood ako and then saka ko pala siya edit. So medyo nagtatagal yan, ako din-edit natin ngayon and then naggawa din tayo ng desktop, so may ginagawa din tayo ngayon. So 8:52 na ng gabi, so wala pa natin kumalit. Okay, so yan, abangan nyo yung mga gagawin ko. Okay, ayun guys, isa-set up na ulit natin itong ating SSD dito sa ating tinanggal na CPU. Babalik natin to somehow para may ayos na natin. Okay, okay, tetest na natin yan. Okay, so let's see kung magkakaroon na siya ng display.
Ayan. So ayan, may display na siya kaso install natin yan ng programs, okay? So yun, napansin nyo, naka-display and then nawala na naman, ayun. So nagkakameron ng problem, ayun. So tuloy natin guys itong ating pag-ayos dito sa computer ng ating customers, okay. Ang gawin na lang natin ay tanggalin natin ito kanyang board. Ang gagamitin muna natin guys na parts ay yung
Thank you for watching. See you on my next video. Turn on the notification bell and don't forget to subscribe for more videos.